So guys, may tatanggap iPhone 6s Plus, wala siyang IMEI. Dealer ng contact natin from General Trias, Cavite. Ayan, kung set up mo siya, sa dulo is cannot activate kasi sira yung baseband. Baseband ang issue nito. Try natin i-fix. Ayun nga, binuksan ko na yung unit at check natin yung board. Upon diagnosing, narita kayong possible na issue kung bakit nagkagana yung unit. Kaya trinay ko i-fix up. Pero fix, ayun nga, meron na siyang IMEI at magtutuloy na yung setup ng ating unit. Kaya iCloud nga lang siya ng bala. Dito lang yan sa iOS and Android Fix. Thank you!